Okay. So, andito na ako sa kadate ko. May mga dala akong pasalubong para sa kanya. So, samahan niyo ako. Magdi-date kami ni Mother ngayon dito sa kanyang higaan. Hi, Mother! Happy Valentine's Day! Kasama ko ito yung last year na na regalo ko sa kanya ng Valentine's Day. Tapos pinangalanan niya Paeng, pangalan ng tatay ko. So, sabi ko, di na ako So, dinala ko na lang siya. Dinala ko rin siya para tatlo kami magkamag dito. Tatlo kami pag-date ngayon. So, Happy Valentine's Day, Mother! Kasama ko si Paeng. Siyempre, meron din ako dala mga foods para sa iyo. May binigay na balloons yung road trippers for you. And flowers. Ayusin ko yung natin. Sa pwede. Para masaya banding natin dalawa. Oh. Piknik-piknik tayo for today's video. Nagluto ako ng spaghetti. Bigay ni Jan for you. Saka ni Makoy. Ayan ha, meron kang pa-balloons. Andito si Paeng. Oh. Andito yung flowers mo. Oh, may chocolate. Oh. Bigay ni Brenda. Oh, yan. Siyempre meron ka rin candles. Sisindihan ka namin ng candles. Kasama ko yung anak mo rin dito, oh. Yan. Mukhang magiging lola ka na yata. Charot! Ayan. Happy Valentine's Day, Mother! Kala mo siguro hindi na kita pupuntahan, no? Siyempre, laging surprise! Diba? Kasi di mo na ako masusurprise unless dadalawin mo ako mamaya. Okay lang para masurprise ako. Kakain tayo, ha? Nagluto ako ng spaghetti. Siyempre. Spaghetti o ice cream. Kakain na tayo. Ice cream. Candle for you. Yan, si Kuya Gerald. Siya yung caretaker ng puntod ni Mama. Siya yung nag-aayos dito, nag-aalaga ng ni Mama. Ang kanya higaan ng mga Bermuda niya, yung Bermuda grass. Yan. Hi Kuya Gerald! Happy Valentine's Day! Valentine's din po. Kain na tayo, Ma. Oh. We have spaghetti. Andiyan pa si Paeng. Oh. Malamang nag-date kayo dyan sa taas. Sana all. Forever. Kayo pa rin talaga forever. Kain na. Ito sa'yo, ha. Kasi may chocolate pa. Pero ang dami naman ito. Siguro sabi ni Mama, ba't ang konti? Siyempre pagdating mo dyan, ang dami ka na dyan. Ikapit bahay ka pang chef, for sure. Lagi masarap pagkain mo dyan. Naalala ko noon kapag Valentine's Day. Lagi ko siya nasusurprise. Hindi niya namamalayan o nararamdaman meron akong surprise sa kanya, o may ibibigay ako sa kanya, o may regalo ako sa kanya. Magugulat na siya minsan pagkagaling ko ng show. It's either advance or mismong araw ng Valentine's Day. So sabihin niya sa akin, akala ko wala akong regalo. Tapos, hindi siya kikilig eh. O kaya minsan magdi-date kami.
kakain kami sa labas o kung saan niya gusto, pwede kami mamasyal. Pero, yun. Ngayon, dito na yung date namin. Pero okay lang. Kasi, nawala si mama. Pero yung love niya, hindi yun mawawala, hindi yun mapapalitan. Nakakamiss lang kasi kahit siguro magka-boyfriend ako, kahit alam mo yun, iba pa rin yung I love you ng magulang mo sa'yo. Iba pa rin yung siya mismo yung magsasabi sa'yo at magpaparamdam sa'yo kung gaano kanya kamahal. Yun lang. Sobra kayo yun yung mga namimiss ko. Every time, o magka-text kami, bago matulog. So yung I love you namin sa isa't isa, palagi ko namimiss. Hindi lang dahil Valentine's Day. Araw-araw. Kaya, kayong lahat, habang naririnig pa nila kayo, habang nakikita pa nila kayo, habang nararamdaman pa nila, paramdam mo na gano'n sa kanya. Kahit hindi ko na nakakasama si mama, hindi na mabubura sa isip ko, hindi na mawawala sa puso ko. Yung mga sweet memories namin together. Yung mga I love you namin. Kaya sa lahat ng mga viewers, hindi lang sa mga anak, hindi lang sa mga nanay o sa magulang, sa lahat, don't forget to say I love you. Everything. Hanggang kaya. Happy Valentine's Day! Kain! Kain na tayo, ma! It's DJ.